away dili professional pero degree holder, di ba? Mao na siya professional electrician galing sa galing sa ibang bansa daw. Kami kay galing diriman ni rami. Diriman ni. Diriman ni ba? Ano ato agi? Bilang kay kuan. Bilang kay usara to skill diri daghan atong skill. Sagol sargot do, sagol, manilhig. Yan man na. Manilhig ta. Video for today's video mga idol, may hapon. So, nabit na tayo nagpanta. Nag-finish na tayo. Sa tuwang elevator. Meron finish. Pangkun lang ani is kuan lang. Kanina lang flooring, patinganan. Kaya slope panit pa daw gani. So, Sabado maron, Lunes sa tabalik. Balik po kami Lunes. Okay na ni. So, dili lang welding ato ang kamawa no. Kasi bo sa Tagmason, gamay ra sad. Shout out ko ni Boy Kubo na professional electrician kuno na siya. Kami sa professional construction worker no. Pero depende sa kuan. Construction. Kung nahuman gyud ang gamit diri 2 ka degree. Manay professional. Nay nahuman nga degree. Imong trabaho diri gamitan gina nimong degree. Diba? Pero okay sa diyang mga vlog mo. Ko sa tawag ron pag magagoy makalingaw na siya pero kuha na wa mong kuno'y professional kuno ninyo kuhan parte kung siya construction worker wa professional professional diha mga engineer kita ning mga kuhan wa tay degree riya ato na human wa tay professional pero natay degree diba kisay mo kuhan din tuong nga natay degree ato ang trabaho gamitan nga degree hindi nato gamitan sa tuwang kamuhuan hindi na makuha na to ang kuha na trabaho diba gamitan gina diba kami na yung kuha gamit ka 45 degree o 90 degree diba dili professional pero na degree holder ba sa construction worker sa construction boy ba na way degree nga nahuman away dili professional pero degree holder diba mao na siya professional electrician galing sa galing sa ibang bansa daw. Kami kay galing diriman ni rami. Diriman ni. Diriman ni ba? Ano ato agi? Bilang kay kuan. Bilang kay usara to skill diri daghan atong skill. Sagol sargot do, sagol, manilhig. Yan man na. Manilhig ta. Ano atong agi wala pa mahuman. Lunes siya humanon kaya hapit malasing ko. Lingkod-lingkod na kadere. Diba? Sinawa grabe kasinaw sila mga kapobre. Pamira na hapman. Muna ako ingon nga boy ko boss diya mao ni mga degree
Mga degree holder sa construction. Pero dili professional. Diba? So mao na to ang paano no? Ato ang vlog bagay ka. Taka okay. Wata ka video ganiha ato ang pagtrabaho. So shout out na lang sa mga kuan dia. Ning tan-aw ni. Pwede niyo share ni Boy Kubos ba? Atong vlogger dia sa Facebook bitaw kung kita niya. Kuan ko na siya professional electrician. Maura no. Palayo ko share ni aron maabot din niya. Pinutan ako sa engineer din niya. Abay professional electrician. Yun siya, wala may professional electrician. Kuan ko no. Ito ko ang professional kanang electrical engineering. Naman sila kuan lisensya. Pero ko sa kong insito. Kasi sabot ang insito sa electrician. Pero pa siguro siya professional gyapon na pero mubo ra siguro nga professional. Siguro na sabot. Basta sabot na basta mao na.